botante? Talaga? Botante ka? Oy, ang sarap naman sa pakiramdam na meron kang say kung sino ang magiging opisyal ng bansang ito. Pero kung hindi ka botante, anong silbi mo? Charot with darot lang. Eto kabisyo, hindi pa naman huli ang lahat para ikaw ay maging isang botante. So, yung voters registration ay magre-resume on Feb 12, by the way. Sineshare ko ito para sa mga kabataang hindi pa botante, na legal naman na maging botante, pero hindi lang talaga nababahiran at sinasaniban ng espiritu ng kasipagan. So sana wag po tayong saniban ng espiritu ng katamaran. At pakaisipin ng maigi na meron kang say sa kung anong gusto mong mangyari sa ating bayan. So, eto po ang mga valid documents na tinatanggap para ikaw ay makapagparehistro bilang botante. Pwede yung Philippine Identification Card, na medyo alam naman natin, matagal-tagal kung dumating, parang love life mo lang. Pwede rin postal ID, PW discount ID, student's ID or library card signed by the school authority, senior citizens ID, driver's license, NBI clearance, passport, SSS, GSIS ID, integrated bar of the Philippines ID, license issued by the Professional Regulatory Commission, or certificate of confirmation issued by the National Commission of Indigenous Indigenous peoples in case of members of ICCs or IPs. Ayan. So, kabishop, kung meron kang pakialam sa bayang ito ngayon pa lang, i-ready mo na yung mga valid documents mo or ID mo para makapagpa-register ka na sa Feb 12 onwards. Wag naman sana na dumating na naman yung halalan tapos tsaka ka lang mga ngarag. Yan tayo mahilig sa procrastination Alam mo ba kung ano ibig sabihin nun? Sinasaniban ka ng espiritu ng katamaran. Tapos, kapag dumating na yung araw ng pangangailangan, doon ka lang kikilos. Yan. Kaya tayo hindi umuudlad. Dahil masyado tayong tamad. Kaya kung ako sa iyo, kabisyo, kung gusto mong magkaroon ng pagbabago, kumilos ka, bumangon ka, at higit sa lahat, lumaban ka. Yun talaga lumaban ka sa hamon ng buhay. Nakakalokang hamon ng buhay na yan. Ang dami-daming problema. Pati yung ibang tao, iniisip ako ang problema. Pero kapag ganun ang naisip mo, napakaganda naman ang problema mo kung ako yun. Charot with darot. Di naman talaga nawawala yung problema natin Pero kailangan meron tayong gawin para mawala ang problemang iyan. So ngayon pa lang, mag-isip-isip ka na. Kumilos ka na. Parang katulad ko, ngayon pa lang kumikilos na ako. Kasi ang problema ko, pera. So talagang nagbabanat ako ng buto. Biruin mo, sa isang linggo, halos isang linggo na talaga akong pumapasok. Uy, nagpaparinig. Charot! Charot with harot. Kasi nga, hindi ako pinanganak na mayaman. Pero kung pinanganak ako na mayaman, edi kahit isang araw na lang ako pumasok sa trabaho. Diba? Pabanjing-banjing lang ako. Pero hindi tayo pinanganak na mayaman. Kaya magtatrabaho tayo. At syempre, meron tayong wonderful purpose na ginagawa sa ating mga kabisyo. At ako nga kabisyo, pumapasok ako para talagang makapagpaligaya. Napapaligaya ba kita? Sana naman. Oh my gosh! Naiinis ka lang sa mga kinakwento ko. Sige, mas lalo pa kitang iinisin. No? So, eto na. 3 to 5 p.m. ako makakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pira. At least, palagi naman akong maganda.
This is me, the one and the only DJ Rocketera.